So what's up sa inyo mga Choy? Karaban! Karaban! Hi sir! Mungat to me! Sa mungat toan! Wa may katuod! So what's up mga Choy no? Matumi sa among wa ngadtuan ket. Asa day dapit? Ay lakulin. So karon guys no, moadto taog Western Union. Western Union, Western day. Western day, Western. Sorry, nagkakamali yung tao, puta kina mo. Atsoy, higap amor. Atsoy oh, atsoy. Go. Gahi. Ikaw sir, di ka mo linya sir? Ikaw mo linya sir, linya? Sir, linya sir. Atsoy. Basig, basig wa mi may bawaan dito. Sir, basig wa mi may bawaan. Kalabuan ka na mo sir. Oh, basig. Okay, so sa inyo mga viewers. Ikulat pa rin ako dahil ikulat din ako karon, no? So para magkala please sa inyo mga envelopes dahil mga papers. Atsoy oh. Nakita na ninyo. Tapos mag-i-chat na lang nimo dahil. Sige, sige. Okay. Right sa yes. Okay. So, please raise your mga papers din. Para makita na ito. Be, dapat to be. Nakakatawa ba? Isa pa may walang tahakan. Okay. Sige, atong i-collect nyo sa pwede mga tagalin na mga from the CIC. Ako na rin collect din. Gusto ba yung name mo? Bonito. Rebonding. Ano yung rebonding tayo? Gusto ba yung name mo? Daloy, sis wag daloy. Manicure. Ang iyan gusto may Asa bawal. mo gani? Manicure. Asa mo mo gusto may bawal? Sige, okay lang. May problema. Ato na siya Adobe Photoshop. What's up, Papa? So, a little artistic knowledge. We have our mga advisors. Ato pa yung mga advisors are very supportive. And not only supportive, one of the best Mani ako may bawal na mo chicken. Chicken na mo, chicken. Mr. Julito Ortiz. Junior, let's give Sir Julito a round of applause. Give Sir Julito a round of applause. Hello, sir. Ay, mga atsoy. And Gamay na kay ta. Kita ray gahi. Gamay ra na moy. si Ma'am Ilan Adobas. Let's give her a round Inaw na of dali ano kasi kulen diri ambot lang. Okay. Wa may kay bawa sa dapit si Colin. From Atsoy, Sa river. batikag na. Kat ko ba ko lang ani. Nata sa ICT Karaban. Saan ka sila magpabalik pag pinag- Tsura. City Sorry guys, Festival. blurred. Sorry guys, kay blurred. Oh, di pa wala ako kamera no, di pa. Local. Local pa niya ako kamera, mga atsoy. So mga atsoy, stipot na dere. Stipot na dere mga atsoy na kay in town, ICT Karaban. ICT Karaban, ICT Festival para nindot ni para ayos kayo. Unsa ICT festival ka diha? ICT festival ka diha? ICT festival ka diha? Nanayaw? Oh, ICT Festival. ICT Festival. Festival lagi ay. and ang inyong mga papers, can we hand it over to our friends from the CICT? Ay lagi kalindot. Para ma-determine namin kung sa inyong ganahan may bawat popular skills o niya hapon. Well, in the meantime, ladies and gentlemen, our journey will start in a few minutes. Minaw tayo to sa mga storya na nila mga atsoy no. Yeah. Nakakadali sa screen. Kung di tama minaw tayo mabawan. As you can see, mga ato mga facilities sa CICT. Hindi tama minaw tayo mabawan, di ba? Yes. No. No. Yes. Yes. No. Yes. What's up? What's up? Say what's up? What's up, Achoy? What's up? Nara. Minaw na tama nga, Achoy. See you.
Sa inyo mismo, sa inyong barangay. Sige, tayo tatanong. Address. Sa Nadunghulan. Nadunghulan. Silingan mo, anak. Dilig tayo. Okay. So, you are from? John Carlo! Tagaan sa ka! Tagasal!
Okay kayo kay. Nga naman. Okay kay sino na? Okay kayo, Juan. Aming good kayo sa kiteston. Gago! Madara man ka. Madara. Madam. Lingaw man, lingaw. Okay na yung t-shirt. Yawan. Bragawang brag. Yawan pag talent. Ano yung mga atsoy? Lingaw gud kayo siya. Okay pa, musayaw kita yung animal. Iwa, sige, butang ang mga gamit. Sige po. Ay, mga premyaw. Premyaw. Oo, sige. Let's go! Ormoc City Senior High School! Let's go! Alright, stand up now. Dili ko tingkod. Oy, sa mga tingkod na ba? Dili sa mga tingkod na. Let's go! St. Aloysius Institute of Technology. Let's go! And ladies and gentlemen, our friends, advisors, and senior high school students from Linao Senior High School. Good morning, ladies and gentlemen. I am your DJ, Violence sa radyo natin, FM 107.1. And let's get up. Ay. Wasikol. Cut. Permission number. So what's up sa mga choy? Okay, sige. For 2 weeks straight. Kisa may ganaan, kisa may chocolate. Asa pa kamay? Salina, open mo muna ha. Kisa may ganaan YouTube account. Ganagantis na kisa mas I'm a winner. Let's go. What's up? Okay. What's up? Lurk. Sige lang. Skanda na ko tayo dito. What's up na yung mga choy? Timan namin sa web designer. Nada si Colin na rade ay amo ang co-classmate. Uy! Cute! Ganda kang mama. Asa mo? Juan man, nasa may malaki na ni. Bitaw. Manguli og Ubang ka? Terminal mo? Ano Oh. ubang ka? ban ka? Ito sa ako sa umpisa. Okay, bye-bye. Amo pa yung oy. Ay! Bye! Bye! Bye. Uy! Hulo! Hulo! Patay ko! Bye-bye! Bye. Bye. See you soon. See you soon in the morning. So mga atchoy, Nahuman na jud ni. human nagyot ang among web designer. Awa man na to ang nakuha ng cellphone, no? Katong ba? Smartphone application ba to? Application web. Application web ba ito? Basta, mo to. Sayon naman Okay. daw to. Dili manggod mas daghan mag-process ang sa cellphone kaysa sa computer. Oo. Dito yung tra ang kaan. Computer, kumahon. Mao jud. Nice. So, what's up sa inyo mga choy? Kabaktas meron. Nagbaktas meron na sila nag-date. Hoy, ito mo. Nagdate. So, mga achoy, no? Ano nakuto pa nga to ang video sa Karaban. Yeah. Don't forget to subscribe at hit the notification bell para updated ka sa ako mga video.